lang. Oh, ayan, malaki na ito. Ayan, malaki-laki ka. Ang gandang size mga tayo. Uy. Oh, 4 fingers. Yan na naman. Yun, maganda-gandang size na naman. Mga tayo, grabe, kukunti naman. Grabe, laki ka naman ito eh. Agad na mga tayo. Yan. Yan, malaki-laki ka na naman. Yan, mga tayo. Good size baby. Yan na naman. Yan. Yan, malaki-laki to. Uy, malaki-laki. Dalawa. Uy, dalawa. Hindi ako mag-i-intro hanggat di ako nakakahuli. Kagatin mo na, baby. Uli. Oh, yun. Yun. So, yun mga choy. Good size na yan mga choy. Oh, yun. Welcome po ulit sa ating YouTube channel mga choy, no? Isang mapagpalang araw po ulit sa inyo mga choy. At Wonder Ilog Fishing Adventures tayo sa may Angono. So, yun mga choy. Nakaisa na tayo. Solo fishing adventures tayo. May naroon tayo naabutan kanila mga tropa natin, mga marikina anglers. Yan, okay na to mga to eh. Nakarami rin sila mga to eh, kaso pumunta na sila ng tawag ito, marikina sa spot daw ni Kadiwas. Ayan, mega love shoutout sa Bros Anglers at sa NC Anglers ng mga GC natin sinalihan, no? At sa Sokmon People's Park Group. Dito tayo mga toy. At saka na natin risbakan yung yung Isla Lakeshore. Aray ko. Kinagat na. Huli na naman. Huli na. Ay sus, pawala. Aray ko. Huli pala tong kamay ko. Huli mga toy. Aray. Agoy. Yan, buti na lang mga toy. Naputol yung floater ni Master. Grabe, pinagot mga toy. Grabe, madaming kipit pala dito mga toy. Yan, meron na naman. Yan. Sa dulo yan mga toy, napakarami anglers sa dulo kasi napakainit. Sa may Aratilis na tinatawag na fishing spot. Yung pinagtausan namin ng mini tournament nila nila Michael Bora saka nila Katwinelski. Grabe daming anglers din mga sana makakuha tayo mga ng vlog. Nakakuha kanina na mga sila Iki. Nakadali ng pulahan dito. Kaso nagmamadali, pupunta daw sila sa Marikina. Ito na naman. Tayo ka lang, tayo. Katibo, bilisan mo. Yun! Huli na naman. Uy, grabe. 2.8. Dito ko yata sa fish pond dito mga fish pond. Pakain kita sa pato. Natin pakain mga kawawa na para lumaki. Sagana naman sa mga to itong pato na to. Pagkain ng Laguna Lake Wonder Ilog. Ala, maganda ito mga to. Ang ganda ng ganda ng atak, paunti-unti
O yun, ay sus, ganda sana oh. Grabe. Ang ganda ng atak kasi mga pag ganun lang oh, unti-unti. Wala oh, grabe, laki sana. Ayun, ito naman. Yan na naman. Ay nako. Abangan nyo mga yung ano, yung isbak natin mga sa ano, sa Bagumbayan, fishing spot, tsaka sa Sukmon. May nakapagtimri sa atin doon mga maganda daw yung hulihan doon. Kala ko ngayon yung sabi ni Kabingwit mga na ano. Huwag niyo madumi yan! Ano ba? Mamimimit sa sa ano, sa Wonder Ilog. Bukas pa pala. Bukas pala yung schedule nila na ano tayo. Kala ko ngayon. Ayan na. Uy. Isa pa. Hinayin na kita, isa pa. Yeah! Ginagawa mo! Uli. Ay, nakawala na naman. Nakawala na naman. Ay, naku. Bakit ganon? Malaglag! Kung sa lecture mga mamaw, kabaliktaran naman dito mga choy. Mga mamo. Mga mamo dito. Ayan na naman, kinakasak pa. Kayo ha, umanda kayo pag wala ko nahuli malaki. Kayo yung ulamin ko. Ang daming pato mga to. Papakainin ko kaya kayo na maliliit na huli ko. Okay lang ba sa inyo? Pero kukunin ko yung isa sa inyo ha. Jokes lang. Yan na, pinapagas na. Uy. May lubog. Uli ka! Ay! Wala stick. Makibit masyado matoy. Isang ano lang tayo. Isang rod muna tayo. Mamaya tayo magdadalaw. Pagka meron ng malalaki. Kawayan. Kawayan. Yan, may kilab shoutout nga pala kay kasi ano. Kay Rinan Fishing Adventures. Yun, may kilab shoutout. Grabe oh. Uli na. Yan, malaki-laki to. Oy. Okay. Thank you Lord. Yan. Bigyan lang shout out kay Paring Porvic. Alam na this, Paring Porvic. Dalawa. Oh, grabe, kinagat na kagad. Grabe yung kilit. Nakto. Daming maliliit mga toy. Pero makakadali tayo. Kasi nakaraan mga toy, kasama ko sila Radin Thunders dito. Tapos si Philip Robles, tapos si Winchester Frog and Fish. Dito mga toy, sa taas na to. Dito lang, ito lang. Grabe, naka ano kami na. Naka isang cooler kami dito. So, kaya nga ano mga toy, kagabi nakapag-desisyonan namin. Kaso mali yung pagkakaintindi ko doon sa gising. Kala ko ngayon, bukas pala. So, grabe. Ano dito mga toy, umulan kasi kagabi. Kaya ako punta rin dito kasi pagka umulan mga toy, lumalalim tong Wonder Ilog. Napakaganda rito pagka lumalim. Kahapon daw mga toy, malaki ng huli dito. Kabaliktaran na ata itong ano natin mga katoy ah. Naka-release tayo sa isa lecture ah. Parang dito makaka-release tayo ng ano ah. Pain ah. Anli pain dito ah. Kaya naman ah. Grabe. Ganyan na ganyan lang gibit nung nakaraan dito natin kasama ko sila ano, Philip Robles eh. Tapos malalaki na ako na. Yan, may love shoutout ka pala kay ano, Jason Libertino no. Hinintay natin dun dito mga toy. Yan. Bilisan mo ka choy kasi oh. Nagka-unli strike na.
Nag-aani strike sa kibit. Dito nga lang natin. Ito yata makita mo tayo. Ganun natin natin. Yan. Yan. Bangka to dito natin. Gatin mo. Gatin mo. Dalawain ko na ulit mga tayo. Oh. Uy. Uy. Tinakbo na. Oh, grabe. Grabe. Uy. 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 Inila na. Yan. Diyan pa. Diyan pa. Oh. Ay, Diyos ko. Hayungin. Diyos ko po, Rodi. Ako. Ay, wala tayong paminto nito. Naku po. Hindi ba tayo papayaga itong mamimit pag ito? Ayan na. Ayan na. Uy, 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 uy. Ah. Oh, grabe. Ah, iba na to ha. Pag di tayo dito matoy, pinalad, sundan natin sila dun sa Marikina. Oh, ayan, malaki-laki to. Yan, malaki-laki ka. Ang gandang size mga tayo. Uy. Oh, 4 fingers. 4 fingers. Sabi ko na nga, hindi pwedeng di tayo makakahuli. May mga nanay yan. Ay. Thank you, Lord. Rito. Ay, Diyos ko. Okay. Huwag kayo magmumura ni. Tatlo na mga to. I love you na. So, yun yung mga to. Ay, yung ano pala mga to, yung eco park nga pala. Nasa likod lang natin mga to. Bali, galing ako doon kanina mga to. Kaya medyo natangalian ako dito banda rito. Ano, wala talang kumakagat natin. Malabo tubig tsaka napakalalim. Napakalalim ng tubig. So, nakita rin natin si Coach A kanina. Pauwi na. Uy, nagaganda ng huli ng mga bata. Sabi ko sa ano nga, sa may Kawayanan. Ito yung spot kasi dito batay, ano to? Wonder Ilog, tapos sa may Kawayanan. Pag papunta kayo ng Wonder Ilog, galing kayo ng Eco Park, bandang kaliwa siya. Maganda rito mga tin, pagka ito bumaba ang tubig. Maganda hulihan dito mga tin. So, oh! Mako! Delikado ka dito, boy. Alis. Mag-aabuno ko sa'yo. Pag sumabit ka sa hook ko. Alis. Yara. Ano na? Uy, sumasabit. Uy, ay, hinahap. Yan na. Uli, yan na naman. Uy, tripping 3.5 na naman. Paliit ng paliyay. Oh, sa'yo na yan, oh. Gutom to mga pato, ha. Magiging pato yan. Yan, tama sa inyo yan. 2 size lang din yan, eh. Grabe, anli talaga. Atras natin makita itong video, grabe. Sakit sa paa. Ito natin dito natin. Alis, mag-stand pa ko, bebe, pato. Baby pato. Ay, ganyan lang natin yun. Maganda yan natin yun. Bakit nag-iisa ka lang na water lily ka dyan? Dyan ka pa talaga dumaan. Ha? Ge. Uy. Sige, lubog mo. Yan. Isa pa. Yun. Uli. 3 fingers. Ay. Diyos mo, talagang garapon. Halanganin ka boy. 3, 4.
2.8 ka boy. Hindi na nga. Ay. Mapapalo talaga mga kape. Anong ginagawa niyan sa bebe? Huwag niyo paiyakin ang bebe. Hawain natin mga kape. Yan. Dalawa tayo ulit. Sige na. Agatin nyo na, please. Oh, grabe. Parang nautusan na. Nakagat na. Okay, oh. Yan. Yan. Malaki-laki ka na naman. Yan, mga tayo. Good size, baby. Yan. Ganyan. Yan pa. Uy. Sus, ginoo. Yes, sir. Nakakaipon tayo. Itong Wonder Ilog na tumating saka sa Eco Park pagkaling gumating na ako. Napakarami tao. Pinakagat na. Malaki ka sana. Yun! Ito na naman! Uy! Mas Mariusip trip. Pwede na siguro ito mga ito. Nalanganin pa kasi. Oh. Wala, alanganin pa. 2.9. 2.9. Ano, busog na kayo mga baby? Daming namimigit mga ito. Ay, ano pala dito? Janitor baby. May galap shoutout nga pala kay kay Fishing TV, no? Kay Hinatos Vlog. Master Fishing Adventures, yun. Ito na, Katsoy, oh. Oh, yan! Yes, sir! Uhuy, grabe. Tignan ito mga Katsoy. At meron tayong bibigyan mga 3 fingers mga Katsoy. Pagka marami ng mga rami na tayong nakukuha, yung 3 fingers di yung kinukuha. Oh, grabe, ang laki na mo. May babaw mga Katsoy. Uy, tayan, nadali nga. Ay, sus. Maliit-liit naman nun. Oh. Grabe. Yan, mga Kuya Francisco. Mandaluyong Anglers. Oh, meron na ulit dito sa Wonder Ilog. Kuya Rinan Romero. Oh, yan oh. At sa mga apo niya. Dumating daw siya mga galing US. Sama raw tayo kay Katigir. Miguel of shout nga pala kay Kalin Phillips. At saka kay paring Raymart Gondra. Okay. Sige, takbo mo. Yan na naman, yan. Yan, malaki-laki to. Uy, malaki-laki. Dalawa. Uy, dalawa. Yun, may kasama pang Palo Maria. Bagong pain ngayon eh. Yes sir, dalawa. Mga 3 fingers mga to eh. Ay, bakit ang ginawa nyo to? Oh, bakit kayo nagka-bulbul eh? Maliit ka mga to isa. Yung isa good size na yun sana. Anak pa. Ayun. Ray. Yan, good size na to mga to isa. Ito mga tay, alam na rin to. Masarap pa naman isda dito mga tay sa Wonder Ilog. Pag mamalaki ko talaga lasa dito, napakasarap ng lasa ng tilapia dito.
Iwan ko lang sa ibang isda, yung mga katulad ng dalag. Basta ako na ano, napatunayan ko na talaga masarap talaga mga toy. Miguel Love, shoutout nga pala kay paring Franklin Trasuna. Mga solid subscribers natin yan. GI family. Yan, Pines Warehouse at Pioneer Warehouse. Mga solid subscribers natin mga rin. Daming kamuti pala dito mga rin. Sa gilid oh, pwede tayong hindi pala dito, may kamuti pang oh. Kamuting talbos, yun na. Ah. Uy, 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 uy. Sige, takpo mo. Yan, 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 yan. Yan. Grabing 3 fingers, daming 3 fingers natin. Ay. Ka-Jason, saan ka na? Sa huwag ka nang pupunta rito Kachoy, doon ka na lang sa may Aratil spot. Baka mainis ka lang dito sa ano, sa nahuhuli ko dito. Pero mga Kachoy, kung ano, kung mag-i-enjoy lang kayo dito sa fishing spot natin na to, kung gusto nyo lang talagang makahuli ba, mag-ano lang, maglilibang lang, dito na kayo. Kahit di na kayo bumaba mga Kachoy dito sa ano, sa pisto ko dyan lang sa may riprap na yan sa taas. O pwede na rin dyan. Ayan, nakikita nyo mga Kachoy, hindi ko na nga inaan. Bira ko na lang yung pagdalawin kasi ang dami oh, yan. Ang dami hindi. Ang dami oh. Ayun oh, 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 oh. Sige. Sige. Oh. Wala. Ayan, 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 ayan. Uy, magandang size to, tinakbo niya. Ay, ganda. Yung ito, gandang size oh. Oh. Ay, ay, ay. Oh. 3.2 na. Ha. Aba. Saan ka pa? Aray, aray, aray. Ay, hindi na ako nakawala. Madami-dami na rin. Okay. Ganun-ganun lang ako eh. Oh, diba? Ayos na. Thank you Lord. Sabi ko na nga, ganda ng takbo niya eh. Katapon ko lang. Nagpain pa yung mga. Pagka ganyan makakibit mga rin, tapos merong maliliit. At kunti na lang na ano, pain. Yan na naman. Yan na naman! Uy, 3 fingers ulit. Ba, pati yung tubig matamis. Ganda siguro ito mga kung tawta yung gamit natin. Ang ganong kalang. Hindi ko dala yung taw-taw mga ko. Ayan, shoutout lang pala tayo mga ko. Ayan, wag mo muna kagatin. Ayan, shoutout tayo mga ko. Ayan, Miguel Love, shoutout nga pala kay Bostik TV. Ayan, ayan na. Oh, grabe. Wag mo muna mga. Ala, ala. Ayan, yan, yan, yan. Makandala naman. Mamaya na kasi. Yan, pili mga toy. Pinapatal si Kano pa ako. Shout out tayo. Sige, alam mo na, mamaya na kita painan yung isa. Katuto vlog, Miguel Love, shout out ka Choy. At kay Kanana, yan naman. Yan na naman. Yun, maganda-gandang size na naman. Mga Choy, oh grabe, kukunti naman. Grabe, laki ka naman ito eh. Ang taba-taba.
grabe na. Isa na nga lang final. Pag binugol ko siguro, hindi. Baka may chance pa na doon. Nakakatawa ka, Gismat. Ay! Uy, buti na lang may bangka talaga. Oo, kasi nakadalawa lang tayong malapad. Ay, ito yun. Natuwa ko lang. Nathaniel Templo Nuevo. Yun, ligalam. Shoutout ka, Choy. Ilocano Hunters. Yan, ligalam. Shoutout. Shoo! Isa na lang ako ginagamit kong pangiwas eh. Kay Baron TV, may love shout out. Bangkisius TV, may love shout out ka, Choy. Yan. At may love shout kay paring Raymond at Chuela diyan sa sa Tarlac. Yan naman mga Choy, oh. Oh. Yan na. Takbo mo. Ay, mga subscribers natin sa Tarlac, yung may love shout out sa inyo. Maraming salamat. At sa Bicol, mga subscribers namin din. Yan, kay Alvin Nisita, Bongbong Nisita, yan, mga ganyan, mga solid subscribers natin din. Samura family, kay Jose Samura. Yan, may galaba shout out. Abonal family, yan, Loren family, yan, thank you mga to. Yun lang po muna mga to, Maraming salamat sa inyo. At siyempre maraming salamat sa mga mga kasama natin. Ayan na mga to. Ay, gandang hila. Alaka, bakuli. Ayan mga to. Dalag. Alaka. Ayan, kung andito si Winchester Frog Impis, kukunin nito. Kaya niya tuman. Ang laki sana ng nun. Ang laki ng alaga niya mga kinatuman. Pagkain na binibigyan niya ng maliit na isda mga tayo, grabe. Sinasakmal lang ng tuman. Alak ko. Alak ko na sa pag-aan. Alak, nataktaw. Yan naman. Handy strike na mga soy. Grabe, patanghali pala yung dito. Ibita ng mga meron pa, yan ang dali. Huwag kayo makulit para bigyan kayo lagi, ha. Grabe, pati pag inom ng tubig, mga nakalimutan ka. Ayan, meron tayong Coke. Tubig mga ready. Yan naman, no? Sige. Ilubog mo. Yan. Ganda siguro pag taw-taw yung gamit dito mga tayo. Hindi makababa yung mga bata. Ay, grabe talaga. Ang dami talaga dyan sa isa. Ganda talaga dito matoy kung matigas lang yung bulati natin. Kasi yan, pagka yung kinagat talaga ng malit matoy, di yan makagat kasi matigas na. Tsaka ngayon mapapansin ng malaking tilapia, tsaka kaganyan yung agad. Maganda pag hila matoy pag ganyan. Malaki. Pero pag ganun lang, ko. Yan, sige. Lubog mo na kaya si... Ginagawa mo? Huli na naman. Pwede nga ito mga 3 fingers. Pagbibigyan mo kayo. Maliit pala mga ito. Alanganin. Sige. Your prey muna. Tayo 3 fingers na. Pagka yung 2.5
2.9 makati na mataba. 2.9 na yan. Hello. Kasi pag mahaba, ay nako, magpipista lang. Pagpipistahan yung bulati. Wala nang edit-edit. Dirit-diritso yung natin. Sige. Sige baby, diritso mo na baby. Ayan. Yan, malaki na naman to. Uy, malaki na naman. Malaki na naman. Di ba? Yung mga magandang mga good size. Yes, sir. So yun mga toy, bali update ko na lang po ulit kayo mga toy mamaya mga toy, no? Magkayong tayo. Magkayong pauwi na. Kasi masyadong mahaba itong video natin mga toy. Papasensya na kayo mga toy sa mga ganyan pamamaraan ko mga toy, no? Para lang ma-update ko kayo mga toy sa mga magandang facing spot, no? Kasi napakahirap mga toy maghanap ng facing spot na yun. Mas maganda yung ganyan mga toy, may nag-aabit para direct to facing spot na kagad kayo kung saan nyo gusto makadali ng pang-ulam. So yun, thank you so much sa inyo mga toy. Diyan lang po muna kayo mga toy, no? Wait for a while lang po. Ito mga toy, hindi nagbabago yun. So yan o. Grabe. Ganun na ganun pa rin. Ganda na, paganda mga toy yung yung hila pag ano. Hindi yung ganun, pag ano na talaga. Abangan nyo mga toy, mamaya update ko kayo mamaya mga toy, no? Sa huli natin. Ang daming kibit mga toy, grabe. Yun, dyan lang po muna kayo mga toy, no? Thank you mga toy. Bye-bye muna. Bye-bye po muna mga toy, no? So yun mga toy, grabe. Ubus na naman ang bulati natin. Grabe, kibit na to. Pasensya niyo mga toy, maingay. Mga toy, bukuli natin mga toy, oh. Yun, oh. Ang dami rin mga toy, oh. Yan ang pang-ulam din mga toy, oh. Yun, pagpasensya niyo na mga toy, gagawa kasi ng gripo. So yun, yun lang po muna mga toy, no? Maraming salamat. Thank you mga toy. Ayos na rin yan mga toy, oh. Oh, diba mga toy, ayos na rin. Nakadalaw tayong medyo malapad-lapad. Okay. Thank you.